Hello guys, welcome back to my channel. Ang ating video tungkol sa upcoming smartphone, Samsung Galaxy M31 Prime. Ang kanyang mga features, specs, and price quick review dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay nilaunch pa lamang sa India ngayong October 2020 na mayroong estimated price na 11 to 13,000 pesos kung sakaling ilalabas na dito sa Pilipinas. At may mga color options na ocean blue, space black at iceberg green. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.